e whakamaro mga ala, ilo pa mula translate sa pia Melissa Makilento. Sa mga e whakamaro mga ala, sa mga kali na yun. Kamu e whakamaro marong e. May maho niya, oy. Kaya parang pinag-usapo ay ngomene ako, kaya ako ang tinong sila mo. Kamu e ale finge, mamaho ko lumang finge. Ale kamu e whakamaro ko mga ala. Ang ala ko ay lalo ka finge ba yun, mamaho ang meron sa mo e, na meron ko yung koro. Kumu flor finge, kusiro. Lomi ay bale, kaya ako, kaya kayo ko sa. Mahal mo na ako. O kaya kama nila kumahala, ako wala wala, ikaw, meron, ikaw. Mga iya, ito mga along koro. Malaki. Ang alipag ko, sila giwan mo ka. Iya, pechay VIP,